Mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat. Sa ating episode ngayon, pag-uusapan natin ang isang pangkaraniwang sakit na kilala sa mga tropical countries tulad ng Pilipinas. Ang dengue fever. Ang dengue ay isang impeksyon na dulot ng isa sa 4 na uri ng dengue viruses. Mahalaga ang pagkakaalam dito. Kahit magkaugnay ang mga virus na ito, magkakaiba pa rin sila. Ibig sabihin, kung nagkasakit ka na ng dengue dahil sa isang virus, posible pa rin na mahawa ka ulit ng ibang types ng dengue virus. Paano ba nakukuha ang dengue? Sa tulong ng mga lamok na may dala ng dengue viruses, kumakalat ito, lalo na sa mga lugar na madalas silang makita. Ito ay tulad sa Timog Asya, Central at South America, at Caribbean. Pero ano nga ba ang mga sintomas ng dengue? Karaniwan, lumalabas ang mga sintomas 4 hanggang 7 araw matapos kang makagat ng lamok na may dala ng virus. Maaaring magtagal ito ng 5 hanggang 7 araw. Kabilang sa mga sintomas ay ang mga sumusunod: lagnat, sakit ng ulo, pananakit ng kasukasuan at kalamnan, pagkapagod, rashes, problema sa tiyan tulad ng pagsusuka at pagtatae, ubo, sore throat, at baradong ilong, maliit na purple spots sa balat. Ang mga bata at mas batang tao ay madalas na may hindi gaanong malalang sintomas. Mag-ingat ang mga taong nagkaroon na ng dengue fever noon at nahawahan ulit ng ibang type ng dengue virus. Ito ay dahil mas mataas ang risk na magkaroon ng malalang sintomas. Kung ikaw ay nakararanas ng mga sintomas ng dengue, mahalaga na agad kang magpakonsulta sa doktor. Lalo na kung ikaw ay nakatira sa lugar na kung saan karaniwan ang dengue. Mayroong mga test para sa dengue fever. Maaaring malaman ng doktor kung ikaw ay may dengue sa pamamagitan ng pagsusuri sa iyong mga sintomas at sa tulong ng blood test. Sa kasamaang palad, walang partikular na gamot para sa dengue fever, ngunit maaari itong ma-manage. Ang mga malubhang kaso ay kinakailangang dalhin sa ospital para sa tamang paggamot. Pakakailanganin ang blood transfusions o pagtanggap ng fluid sa pamamagitan ng IV. Kung ikaw ay nasa bahay lang, siguraduhing magpahinga at uminom ng maraming tubig. Pwede rin gumamit ng acetaminophen para sa lagnat at sakit. Pero iwasan ang aspirin at iba pang mga gamot tulad ng ibuprofen dahil maaari itong magdulot ng pagdurugo. Para naman maiwasan ang dengue, mahalaga ang proteksyon laban sa kagat ng lamok. Maaari kang magsuot ng mahahabang damit, at gumamit ng insect repellent. Panatilihin ding walang stagnant water sa paligid ng iyong tahanan kung saan maaaring manganak ang mga lamok. Manatili tayong ligtas at mag-ingat. Hanggang sa muli. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel. Ito po muli si Dr. Kasem. Salamat po.